eh yung pagbiraho ni Escudero kay Inday Sara Duterte, mga kababayan. Kasi ho, etong mga nakaraang araw eh, no? paulit-ulit paulit -ulit na ho ang banat ng ating Vice Presidente kesyo daw po yung flood control, etc., cetera, etc. Cetera. Ano, Keso daw po um, halos, ano tawag yung dito? Halos kumbaga, eh, wala na daw pong ginagawa. Parang gustong gawin, um, gawin no? Parang gusto niyang sabihin na ang ating pangulo daw ho, mga bossing eh wala naman talagang ginawa. Lalong-lalo lalo na ho ito yung um, unang banat niya, no? Yung flood control daw po mga kababayan. beruin oh, biruin niyo po 'yan. Akalain po natin ba na magsasalita ho ang vice presidente niyan. Paulit-ulit na din po ang nagigimbanat ng ating vice presidente, mga bossing. Mm, saan po sa house mga kababayan basahin nuna natin tong banat sa kanya no ni Senate President Francis "Cheese" Escudero mga bossing Sabi dito oh yan ha nadiyan medyo mali ito Cheese Escudero kay Sarah, digong anim na taon sa palasyo walang master plan sa baha ayan ho mga kababayan 'di ba Eh which is totoo naman po mga bossing oh hindi naman po ganon ganon at ganong kabilis ho, Masusog po yung um, problema ko sa baha, mga kababayan. Yung anim na taon, eh di sana ho mga bossing, wala na tayong pinoproblema sa baha. Kung nagawa din po ng dating presidente, yung problema ko sa baha, mga kababayan. O di ba? O ano po ang, ano po ang sinasabi dito ng ating Senate President uh, Presidente? Sa halip na manise, o sinisisi ho kasi ng Inday Sara Duterte, no? Ang ating presidente sa problema ho sa baha. Alam niyo po mga bossing, ako ho ay eh, nasa Pilipinas nung panahon na um, bumabaha ho at na-stranded din ho kami, mga bossing. Pero madami hong nagsasabi mga kababayan, no, na mas malakas po yung undoy. Mas malakas po yung undoy kay ah, hindi. Mali. <laughs> mas malakas yung bagyo no na nangyari ho yung karina kesa sa Undoy pero nung nandoon ako sa Marikina mga kababayan ay sinisiw ho yung bagyong um, karina yung mga medyo mabababaw na lugar lang ho ang talagang binaha mga kababayan dati ho Undoy eh, talagang sobra ho eh so sa madaling salita ho mga bossing kahit paano, eh nabawasan mga bossing pero sabi dito ni Senate President Chis Escudero. Sa halip manise ang vice presidente, mas mainam na tumulong na lang um, ang vice presidente Inday Sara Duterte sa pagtugon sa mga problema ng bansa ayon kay Senate President Francis Chis Escudero. Ginawa ni Escudero ang pahayag matapos birahin ni Duterte ang administrasyong Marcos kabilang ang Kamara de Representantes. Ayan, mukhang nagiging bastos na ta sila sa kongreso mga bossing ano dahil sa kawalan ng aksyon at sa mga issue sa kalusugan, infrastruktura at panghihimasok ng mga dayuhan dagdag pa ho dito mga bossing ni Senate President imbis na magturuan o oh, the, the vice president like every filipino has the right to point out the problems confronting our countrymen unlike ordinary citizens however She can actually suggest or do something tangible about them using her position, resources and platform. Tama nga ho naman mga bossing. Imbis na ho yung kada dak kaka- um panisi ho ni BP Sara mga bossing, eh mag-suggestion siya. O magsuggest ho siya, mga kababayan. 'Di ba Ma'am Carclea, nandiyan ka pala. Pasensya na at hindi kita nakita agad. Oh magsuggestion po nung posible at maaari mga bossing na na maging solusyon. Eh kaso ho, nako, inuuna ang pamumulitika. Siguro ho, yung mga um, iniisip nila eh kapag binanata natin ng binanata ng ating Pangulo, eh aayawan ng taong bayan yan. Ano? Ang problema ho nila mga kababayan, gising ang taong bayan ngayon. At lalo ho, mga bossing ha, talagang um, nakatutok ngayon ang taong bayan. Lalo na ho pag usaping political, mga kababayan. O, bakit ho? Eh kasi pagod na din ang mamamayang Pilipino na magboto o bumoto nung mga politiko na ang iniisip lang ho lagi eh pang sarili. Di ba Tina B? Magagalit na naman si Tina B niyan. Magwawala na naman si Tina B niyan, mga kababayan. Oh. Kaya ho, ang bawat Pilipino ngayon, lalo na, na-entertain -e ho ang bawat Pilipino doon sa mga vloggers. Lalo na, kagaya ho. Puro lalo na ako, no? Lalo na, kagaya ho ni Direct Freddy. O, oh, Balera, mga kababayan. Magaling hong magpaliwanag yon O, oh, Mike Cervera. At lalong-lalo na po, o, oh, uso ba ngayon yung word na lalo na? Lalong-lalo <laughs> -lalo na po, yung trio. Huwag nyo na po ako isali dyan si Takeru Miyamoto na lang po na laging merong ebidensya pag nagbablog at si Mima Alicia. Yan, yung trio MTM. No, Mima Alicia, Takeru Miyamoto at Mark Ramos. Pero yung Mark Ramos, wala hong kwenta yun. <laughs> 1,281 viewers. Ayan, Wag niyong kalimutan na mag-like, mag-share. Lalo na, lalo na ho, oh. Word of the day, lalo na. Kapag ka-birthday month nyo, oh. di ho ba? pag subscriber ho kayo dito, eh, pagka kayo ay eh nakachamba, ayan, mapipili ho ang inyong pangalan at ma mareregaluhan kayo namin ng kahit na pambilihu ng cake ninyo. Okay? So, tama naman ho dito, si Cheese Escudero, mga bossing, o, oh, di ba, imbis na magturuan at magsisihan, mas mainam na magtulungan na lang tayo para tugunan ang mga problema, na, problema ng ating bansa at mga kababayan. Di ho ba? Ayon kay Escudero, nakakalito ang pagquestion ng bise Presidente sa kawalan ng flood control master plan sa loob ng dalawang taon ng administrasyon ni Pangulong uh, Marcos Jr. Samantalang, ito, madiin ho ito ha. Oh, samantalang ang mas naunang administrasyong Duterte na nasa poder ng anim na taon ay hindi rin naman nagawa ito. Oh, di ho ba, mga kababayan? May punto ho si Escudero, mga bossing, mabigat ho yun. Yung um, binitawan ho na salita ni Escudero nung huli ho. Sisi kayo ng sisi. Eh, yung ama mo naman, si dating Pangulong Duterte, wala naman din nagawa. Kung nagawa ho ng dating Pangulo yan, panigurado ho, wala tayong problema sa baha. Di ho ba? O, oh, pangalawang sunod natin topic, mga kababayan, eto. Miski sa comment section natin, paumpisa pa lang ho ako, eh nagsisigawan na ang taong bayan. Ilang araw lang ho tayong hindi naging active sa pagbablog dahil ho nandito tayo, nakabakasyon tayo, mga bossing, sa Manhattan, ayan, sa New York. Eh ba? Eh biglang meron na hong mga lumabas na uh, balita po. At nagsisigawan na ho ang taong bayan, mga kababayan, mga bosing.